Ah, commercial. Maghanda na kayo. Touches. Ano gagawin namin? My leg. Kala ko baba eh. Okay, Ano game. gagawin namin? Beatbox ulit, Burp box. Okay, What? ikaw una. Okay. Talaga. Walang lumabas. No challenge. Ay, ikaw naman. Ito, wait lang. Okay. Ay, tutok natin. Sabi, ubos na. Ah, commercial. Uminom ko. Uminom ka na, salbutamol. Pasahan. Dali, pasahan. Ah, ready, Ivy. Uy, baka umuto tayo mamaya. Oh, pinasa na sa'yo. Ikaw naman. So, kay Ivy, may tunog talaga yung Ivy. May rhythm. Meso ka. Oh, sampalan. Ready? Eksena. Sige. Okay. Ready? Set, go. Tinawanan na naman ako. Alam mo dahil. Kasi baka kunwari sa Korean, yun yung sub, verb sub, no? Okay, magsasalita tayo gamit. Okay. Salita kayo gamit ang verb. Rodrigo. Yeah. Game. Inubo. Wala na. Okay, the last one. Closing. Walang niyang closing yan, Pogi. Okay.